836 ml. Meron din akong napalikoko. 2-in-1 crema. Meron ako isang buko, napakuluan ko na rin, at saka yung ating F&N condiments. So, paghaluin lang natin siya. So, first, i-drain muna natin yung salad. Okay, for salad. Okay. So, now, ito na yung ating napalikoko. Yung ating pork cocktail naman. Yan ang ihahawid natin. Masyadong marami. Tama na yun. Yung ating condensed. Magdadagdag ulit ako ng aking 3-in-1 na crema para magiging malinamnam siya. Alright. Pinilipat ko siya ng lalagyan. Siyempre, kasi medyo malaki yung aking lalagyan. Kailangan natin dyan natin ng Nestle cream. Tama na sa akin yung isang Nestle cream. Para magiging super yummy. Pigaan kaya. Wow. So, mas maganda yung Nestle cream nilagay natin kasi talagang ano siya. Ayan. So, ito na yung aking pang New Year na salad. Tikman na nga natin. Natukan na ako. Ito na siya. Super yummy. Sarap. Hindi na ako makapagsalita. Ayan. Alright. Thank you so much for watching this my vlog. And don't forget to subscribe and post the button all below para magiging updated kayo sa next kong video. Bye-bye!